Samsung A20s. 820s at ang kanyang specs 4GB LTE. Meron siyang 13 megapixel plus 5 megapixel plus 8 megapixel triple camera, 8 naman sa front. Okay, 820s. 64GB memory, ang iba nito 128 na. Tapos 4GB ang RAM. Kung nag-128 ito, swerte. 4GB, 64GB memory. Okay, ito. Ito na natin. Meron siyang charger. Ayan, charger. Battery headset. Sabi nila yung 320 daw walang libreng headset. Nabigyan ng libreng headset pero daw dito sa Samsung wala raw yan. Hindi nagbibigay. Previous na lang daw. Magandang pangregalo ito. 9,000 na din na. Okay, camera. Tingnan natin ang camera. Oops. Madilim pa po rito. Tingnan natin. Ito po yung camera. Yan ang camera. Video. Video naman tayo. Oops. Yan. Yan. Okay, tayo natin yung video. Okay, triple camera. Okay, triple camera, 1 sa front. Okay. Salamat po.